daan dito? Bakit iikot pa? Ayan o, pansinin nyo dito o. Di ba umikot lang tayo? Para sini. Diretso na Jodo. Isa lang yung patang pagdadaanan nyo. Nung ano, bago lang kami ginito muna yung makakasalubong, parang ganun. Pero nung dumami na yung tao dito, pinaganda, pinalaman. Sa bahay namin at naihatid na namin ng maayos ang ganda. Buksan natin. Tapos, inayos ko na yung ano niya, yung pintuan niya. Ayan, ipapakita ko sa inyo kung paano ba ako nag-ayos. Grabe guys, kasi talagang, tipak na tipak talaga. Tipak-tipak. Nilagyan ko lang siya ng scotch tape. Ayan wala na nga dito. Para akong puzzle na para akong bumuo ng puzzle. Ayan. Pero at least kahit papano, meron na siyang pintuan, di ba? Bukas, hindi ko pa siya ngayon. Hindi ko pa siya ginagamit. Binuhat siya ng Tapos bukas pupunasan ko din siya kasi medyo madumi, maalikabok. Ayan. Ang importante, nagkaroon siya ng pintuan. Diba? Dito, tipak-tipak nga lang. Pero titingin ako nito sa online. Baka meron sa Lazada. Tapos dito naman, para maikabit ko siya, binutasan ko siya dito sa taas. Tapos dito sa kabila. Para tinalian ko. Dito naman okay ang niya kasi meron pa siyang sabitan. Dito kasi sa taas wala na talaga. Ayan, diba? Tapos hindi ko alam kung anong nangyari talaga dito sa ref na to mga loves. Ayan dati na yan siya. Meron din mga ganyan. Parang tusok-tusok. Ayan, bukas pa namin ito gagamitin. Tapos lilinisan ko siya. Pero bagong-bago pa talaga maganda siya. Maliit nga lang pero bago pa siya. Tapos pa siya defrost system. Siya? Semi-auto. Magde-defrost na siya ng sarili niya. Ganon. Ewan ko lang Yun ang pagkakaintindi ko. Ayan. Tapos, dito sarap ko na siya. Hindi pa ang ganda. Bagong-bago pa Tapos, dito naman sa taas. Ito yung gift namin sa kapatid ko kasi birthday niya ng nakaraang linggo. Ito pa yung tipak-tipak Hindi ko na ikabit kasi hindi ko na talaga alam kung saan ko dapat ikabit ito dun. Dito sa ibabaw, meron si Onel na iwan na baboy. Ayan si Onel. Tulog na siya. Ayan. Hindi kasi kami natutulog doon sa taas. Hindi kami natutulog doon sa taas. Dito kami natutulog sa baba. Pero pwede naman tulugan doon. May kama kami. Kaya lang, gusto ni Onel dito sa lapag. So, ayan. That's all for today's video. Good night na. Kasi medyo haggard na rin ang lola ninyo. Bye-bye.